ba ay isang batang summer day camp o naging ate o kuya na nagturo sa SDC noon? Ikaw ba ay nais na maging kaibigan namin na makakasama sa programang ito? Bilang pakikiisa sa selebrasyon ng ika-500 taon ng Kristyanismo sa ating bansa, ang Bahay Lingkod Community Center ay magsasagawa muli ng Summer Day Camp 2021 na nakaugnay rin sa tema ng simbahan ngayong taon. Tara na! At matutong sumayaw, kumanta, manalangin, maglaro, at mag-arts and craft kasama ang inyong mga anak or mga bata sa inyong tahanan. Kita-kits po tayo sa darating na August 9 to 14 sa ganap na alas 9 ng umaga para sa ating BLCC Online Summer Day Camp 2021 na may temang Gifted to Give, Biniyayaang magbigay. Huwag din kalimutan, i-like ang ating FB page at mag-subscribe sa ating YouTube channel ng ating SDC para maging updated sa videos na ating mapapanood, gayon din sa iba pang mga kaganapan. See you mga bata! See you mga bata! See you mga bata! See you mga bata!